Hi, hello mabuhay. Welcome to my vlog. It's me, January Lee, and I'm Marco Pampan, camera vlogger. Well, for today mga kapatid ay sineselebrate natin ang banal na kapistahan ng Birhen de Lourdes. Ayan. So, ang Birhen ng Lourdes. So, ngayon tayo ay pupunta sa Barangay Talang, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region at tayo ay magsisimba doon. At titingnan natin kung paano idadaos ng Barangay Talang ang kanilang banal na kapistahan ngayong 2022. So, halina, tara. Kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. And then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIE-SAMSON. So, ayun nga mga kapatid. At nagsisimula na nga, pagdating natin, nagsisimula na ang kanilang banal na kapistahan. Ayan. So, makikita nyo rin sa harap ng altar mga kapatid na nandoon ang iba't ibang santo o patron ng bawat barangay na nasasakupan ng Barangay Talang, Candaba, Pampanga. By the way mga kapatid, nasabi ko noon na ang Candaba ay mayroong tatlo or apat na parokya. Isa na dito ay ang parokya ng Talang. So nabibilang dito ang Barangay Dalayap, Tinahero, San Jose, Santo Niño, San Roque. Ayan. So actually hindi lang siya hindi lang siya Candaba ang kanyang sinasakop. Meron din kasi dito na part na sila ng San Luis, pero Catagalugan Region. Ayan. So mamaya-maya makikita nyo, ayan, nandyan sila sa altar ngayon. At ngayon ay bibindisyonan na ang banal na imahen ng Lourdes. Ayan, maya-maya din magkakaroon din ng motorcade. Ayan, so abangan ninyo dito sa aking vlog. Ayan, so mamaya makikita nyo rin kung sino-sino mga patron ang nandoon sa harap. Ayan, nakasama ng Our Lady of Lourdes. Ayan. So thank you so much pala sa lahat ng mga nagla-like, nag-share ng aking vlog. At thank you din sa mga nag-add sa akin sa Facebook at sa lahat ng mga nagme-message ng mga positive vibes. Ayan, so nandito ako sa pinakalikod. Ayan, so ngayon makikita mo ang San Jose. Lagi sa Clolo, San Roque o San Isidro. San Isidro, kasama si De La Cabeza. Tapos ayan ang banal na Santo Niño na kailan lang ay ating na vlog. Ayan, nandiyan din ang San Roque. Ayan. Tapos, nasa pinakagitna at nasa taas ay ang Our Lady of Lourdes. Ayan. Ayan. Tapos, makikita nyo rin ay ang iba't ibang imahen. Ayan, makikita nyo rin si Bernadette diyan. Ayan, so kailan lang nakapag-vlog tayo sa banal na Santo Niño o Santo Niño exhibit sa Bacolor, Pampanga. Late upload nga lang mga kapatid kasi nga nasira ang followers. Ayan, so nandiyan si Apong San Isidro Labrador at ang kanyang asawa na si De La Cabeza. Ito rin ang imahin na Santo Niño. Ito ang Santo Niño de Passion. Ayan. So, ito rin yung sa Talang. Ay sa sa Mangga, Barangay Mangga. Ayan, na kung saan ay Medalla Milagrosa naman yung kanilang patron doon. Ayan. Ang poon ng Our Lady of Lourdes dito sa Barangay Talang ay siguro nasa 2 feet lang ito. Ang saya na naging nila dahil after nito ay nagkaroon ng motorcade. Nagkaroon din ito ng pagpapasa ng tawag dito. Ano kasi yun? Yung pagpapasa ng panghermana. Ayan, panghermana mayor. Ayan, so magsisimula na ang kanilang motorcade mga kapatid. At isa-isa sa mga poon o patron ay inilalabas na at isasakay na sa kanilang mga sasakyan para magsimula na ang kanilang motorcade. So mga kapatid, panoorin nyo na lang hanggang dulo ha. Salamat! Sige, ako rin niya mabas, ako rin.
Kaya nagduwal mo kayo.